Hi guys, I'm Roy at sa video ito, pag-usapan po natin ang Ryobi cordless nail gun. So, let's start! Presenting the Ryobi nail gun. Yan. So, first, saan po ba natin ito mabibili? So, mabibili po natin ito sa JLI Construction. So, andito po yung video natin about sa JLI Construction. Sa May Laguna po sila. Sila po ay authorized dealer ng Ryobi. So, kung gusto niyo po sa kanilang bumili, mas maganda po. At sila po ay service center na rin ng Ryobi. So, kung meron po kayong mga sirang Ryobi na items, message niyo po sila. Baka matulungan nila kayo na maayos yung inyong mga Ryobi na power tools. Ito po yung ating Ryobi na Airstrike. Ito po yung pangalan niya. So, ito po brad nailer siya. Ang bala po nito ay brads. So, 18 gauge po yung kapal nung kanyang mga pins. So, 50mm po yung kasya dito. So, pababa ng pababa. Ito po yung discussion natin about sa mga nail guns. Ano? So, hindi na po natin siya masyadong i-discuss. So, papadaanan lang po natin. So, safety features first. Kasi ayun po yung gusto natin dito sa ating nail gun. So, ang maganda po dito sa ating nail gun, marami po siyang safety features. Bago nyo po ito maiputok, maibaril. So, first, kailangan nyo pong pindutin yung ito. Ito po yung para sa ilaw niya. Then, second, kailangan po ito ay naka-engage. Meaning, ito po ay nakababa. Then, tsaka nyo pa lang po mapipindot itong trigger niya. I mean, mapipindot nyo naman po yung trigger niya, kaso wala lang lalabas. So, demo po natin siya. So, tetestingin po natin siya, no? Again po, yung kanyang safety, pindutin nyo po muna to. Yan, pag po umilaw to, tsaka po natin siya ilalagay dito. Tapos kailangan po nakababa siya, then boom, baril. Diba? Oh, yan na siya. Ayan, hindi siya lumagpas. Kasi po yung ginamit kong bala, maliit lang. So, 20mm yung ginamit ko po siya. Kapag ganito po, mga 3/4 yung gamit yung materyales, kailangan po 30mm. So, again, ulit. So, flashlight, baon. Yee. Oh, yan, dumikit na. Pero, konti lang po yung dikit niya. So, okay na yan. Pwede nyo po siyang palitan. Again, 50mm po yung kasya dito. So, ayan po yung kanyang cartridge. So, pag-usapan na po natin itong buong nail gun natin. Kung mapapansin nyo po dito sa ating setup, ano, yung ating battery ay Bosch. So, meron po akong nabili sa Toolmeister PH. So, pwede nyo po siyang i-contact sa Facebook, Toolmeister PH. Lagi ko po yung link sa baba, doon sa description, para po makabili kayo kung gusto nyo ng adapter niya. Meron po itong adapter for Makita and for Bosch. So, ito po yung gamit natin for Bosch. Message nyo po sila kung meron pa siyang stock. Alam ko po meron pa sigurong dalawa. So, paunahan na lang po kayo doon, ano. Tanggalin natin siya. Yan. So, tanggalin ko po muna itong battery. Tapos, ito po yung kanyang, yan. So, ito po yung adapter. Ang pangalan niya, Badaptor. So, napaka-creative ng gumawa ng pangalan niya. So, ito po yung ginagamit namin. Yan, para doon, dito, sa Ryobi, 18 volts. So, 18 volts, 18 volts. So, lagay lang po natin siya dito, si Badaptor. Yan. Yan. Tapos, saksak po natin siya. Yan. Then, okay na. Pwede na po yan. Di ba? Umilaw na. Ibig sabihin, naka-engage na po yung battery niya. So, ito po ang ating Ryobi nail gun. Ulit. Pag-uusapan na po yung mga technicalities nitong ating nail gun. So, pati yung mga features ba niya. So, first, ano po yung kasya sa kanya? Ang kasya po sa kanya is 50mm. Yung pinakamahaba, then yung pinakamaliit naman po na may load nyo rito is 15mm. Pakita ko po sa inyo yung cartridge nya. So, ang nakaload po dito is 20mm lang. Yan. So, ang kinaganda pa po nito, kapag po may load siya, yan. Ito po, makikita nyo, meron siyang bala. Pero kapag nawawala na siya ng load, tanggalin ko to, or mauubos na siya, yan, lalabas po yung kulay niya na yellow. So, ayan siya. So, lagay ulit natin siya dito. Yan. So, ayan po yung isa sa mga features niya. Again po, ito yung kanyang flashlight. Ito yung sa ilalim ng trigger para po mag-activate yung flashlight. Then, tsaka nyo lang po to ibababa.
Tapos, ito na po, trigger, para po siya bumarel. Pag po nagkulang yung isa doon, hindi po siya babarel. So, pakita ko po sa inyo. Nakita nyo po yan. Ayaw, pag walang flashlight. Kailangan, reactivate. Flashlight. So, yan. So, ayan po siya. Ang kanina, tinesting ko po, pwede pala siya, kapag binaba nyo lang to, nag-i-activate yung kanyang flashlight. Pero, kung gusto nyo po, ito, mas maganda. Pipindutin nyo to, para mag-flashlight siya forever. Yan. So, ayan po yung kanyang safety feature. Kailangan may flashlight para pumutok. Meron po siyang ganito. Yan. So, ito po yung support or yung para hindi masira yung ating piece. Yan, dalawa, para kung mapudpud man po ito, papalitan natin siya. Ito po, itong knob naman na ito, ay adjustment kung gaano kalalim yung gusto natin dito sa ating nail gun. So, medyo i-layo-layo ko. Pinakamalayo niya, testingin natin. So, actually, parang nakabaon pa rin siya. Pero gusto naman kasi talaga natin po sa nail guns, nakabaon naman yung ating mga pako. So, okay na yun. Hindi ko lang alam kung wag lang yung sobrang lubog na lubog. Kasi minsan po, kapag ang inyong babarilin or ikakabit, tong 1/4 lang, baka po lumagpas. So, adjust nyo na lang din. Ayan po ang ating Ryobi Airstrike nail gun. If ever po na meron kayong questions dito, pwede nyo pong i-message si Jelly Constructions. Ang number 1 naman po na tanong nyo is, how much? So, alam ko po itong bare tool niya lang is mga nasa 10,000 po yata. Tapos, kapag may battery, charger na included, mga nasa 12K. So, not sure if magkaroon sila ng sale, ganyan, message nyo na lang po sila. Pero dati pa po yun yung price niya, baka bumaba na, message nyo sila for updates sa kanilang mga tools. So, or pwede nyo po silang daanan sa Jelly Construction. So, may Laguna po ito, sa may Kalamba. Kung mag-jam man po yung brad nails dito, pwede nyo po siyang tanggalin, angat nyo lang to. Yan. So, natanggal. So, ayan po siya. So, kaya siya tumalsik kasi naka-engage po yung kanyang cartridge. Yung magazine niya. So, balik nyo lang. Tapos, ayan. So, yan. Medyo yan. So, ayan po siya. So, kung gusto niyo pong maging super technical naman dito sa ating Ryobi nail gun, pwede niyo pong basahin yung manual niya kung bibili niyo siya or kapag nabili niyo na siya. Basahin niyo po yung manual, ando doon po lahat na kailangan niyong malaman pag-operate po nito, saka safety features, maintenance, ando doon din po yan. Kung gusto niyo pong mag-avail ng ganito or i-check niyo lang, tanong niyo lang sa kanila. Jelly Constructions. Yan po, so if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments regarding po sa video natin na ito, comment nyo lang po sa baba, tatry po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you!